Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Paran. Taong 1959, Ramon Isabela. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan si Paran sa Isabela. Dati siyang sundalo at magmula noong nagwakas ang ikalawang digmaan, pinili na niyang umuwi sa kanila para ipagpatuloy ang kanyang buhay kasama ang kanyang pamilya. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari noon kay Paran. Bukod kasi sa umuwi siyang maraming naghilom na sugat sa katawan, iniiwasan niya ring pag-usapan ang patungkol sa nangyari noong sundalo pa siya. Ayon sa kanya, mas mainam na wag nang balikan ang nakaraan, bagkus ituon na lamang nila ang kanilang mga atensyon sa pangkasalukuyan. Kahit anong pamimilit ng kanyang pamilyang magsalita siya, nanatili pa rin siyang tahimik sa mga bagay na naranasan niya. Dahil sa ganun niyang sitwasyon, inisip na lamang nilang hayaan si Paran sa ganoong estado. Ang mahalaga, nakauwi ito ng buhay at hindi kulang ang katawan. Sa paglipas ng mga taong kanyang pananahimik, naging abala siya sa pagsasaka at sa mumunti nilang tindahan. Meron na rin siya noong isang anak na kasalukuyang nasa edad 2 taong gulang. Bagaman mahirap ang kanilang buhay, kahit papaano, masaya naman sila. Sa kabila ng mga karahasang kanyang naranasan noong panahon ng giyera, hindi ito dahilan upang magkaroon siya ng maayos na ugnayan sa kanyang mga kakilala. Ayon sa mga kakilala noon ni Paran, di hamak na mas mabuti pa siyang makisama kung ikukumpara sa mga taong kasabayan nilang nagtago noon. Ang inaasahan kasi nila, marahas itong si Paran buhat sa mga nasaksihan nitong karumal-dumal. Subalit sa kabila ng kanilang mga inaakala, nagkakamali pala sila. Sa pagsapit ng araw ng kaarawan ng kanyang anak, marami siyang inimbitahan. Lahat ng kababaryo nilang walang ginagawa noon, pilit niyang pinapunta sa kanilang tahanan. Habang nagkakasiyahan sila, nanatili namang nasa loob ang kanyang mag-iina, kausap ang mga bisita nito. Dahil sa wala noong gaanong kaalaman si Paran pagdating sa mga lihim na karunungan, wala siyang pinagdudahan sa kabuuan ng kanyang mga bisita. Ang tanging mahalaga para sa kanya noon, masasaya ang mga ito. Pero matapos ang kasiyahan, meron siyang napansing kakaiba sa loob ng bahay nila. Hindi niya mawari kung lasing ba siya noon o ano, basta ang nakita niya, isang uri ng mga maliliit na taong naglalakad papalabas. Pagkusot niya ng kanyang mga mata, naglaho na lamang yon na parang bula. Dahil sa pangyayari, inakala niyang namamalikmata lamang siya, kung kaya't nagdesisyon siyang ipagsawalang bahala ang mga bagay na kanyang nakita. Sa paglipas ng mga araw, wala namang nangyaring kakaiba. Nagkataon naman noong marami silang ginagawa, kung kaya't hindi niya gaanong natutukan ang kalagayan ng kanyang pamilya. 5 araw lang ang lumipas, nagulat na lamang siya noong pag-uwi niya nang madatnan niya ang kanyang asawang kalong-kalong ang kanilang anak na inaapoy ng lagnat. Sa estado nito, alam ni Paran na lubha yung mapanganib. Dala ng kanyang pag-aalala, agad naman niya yung sinugod sa pagamutan, ngunit sa kasamaang palad, maging ang mga doktor na naroon, walang kaide-ideya ukol sa kung ano ang karamdaman nito. Gayunpaman, sinubukan pa rin nilang tulungan ang anak ni Paran sa pamamagitan ng paglapat dito ng mga paunang lunas. Ayon sa doktor na kanyang nakausap, wala silang magagawa kundi obserbahan ang kalahating araw na pamamalagi ng kanilang anak sa kanilang lugar. Inilahad din ito sa kanya na iwasan ang mag-alala ng husto sa kadahilan ng hindi naman gaanong malubha ang karamdaman ng kanyang anak.
Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng manggagamot, nagdesisyon na muna siyang lumabas ng pagamutan para magpahangin. Habang nakaupo siya sa harapan nito, pilit naman niyang kinikimkim ang nararamdaman niyang pag-aalala para sa anak niya. Sa isip-isip ni Paran noon na kapag nalaman niyang napagdiskitahan ng kanyang anak, hindi lang niya papatayin ang taong may gawa nito. Halos nanginginig na noon sa galit ang kanyang buong katawan kakaisip sa kung ano ang nangyayari sa anak niya. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman siyang napatahimik nang makarinig siya ng isang mahinang pagsitsit. Pagsilay niya sa katawan ng isang punong kanyang pinaglilimliman, doon niya nakita ang isang batang lalaking nakangiti habang nakaupo sa sanga nito. Nang akmang kakausapin na niya ang batang yon, bigla naman yung lumundag papalapit sa kanya, sabay sabi ng, "Kanina pa kita pinagmamasdan. Para yatang napakabigat ng problema mo, tatang. Pwede bang ibahagi mo sa akin yan? Baka sakaling matulungan kita." Nang marinig naman ni Paran ang sinabi nito, minabuti naman niyang wag na roong sumagot dahil sa isip-isip niya, ano naman ang maitutulong ng isang batang uhugin sa kanyang problema. Maya-maya pa, nang mapansin itong wala siyang panahong makipag-usap, nagdesisyon na lamang yung tumayo para umalis. Pagsilay ni Paran na naglalakad na ito papalayo, agad naman niya yung tinawag at pinabalik sa iniwan nitong pwesto. Sumunod naman ang batang yon na para bang interesado rin ito sa mga bagay na kanyang ilalahad. Habang nag-uusap sila, doon na bumuhos ang emosyon ni Paran ukol sa kasalukuyang kalagayan ng kanyang anak. Naniniwala siya na sa estado nito noong kanya yung nakita, alam niyang nasa panganib ang buhay nito. Subalit kahit naisin man niya yung tulungan, alam niyang wala siyang magagawa dahil wala naman siyang kaalaman pagdating sa panggagamot. Dagdag pa niya na gumaling lang ang kanyang anak, ituturing niya na yung isang malaking biyaya. Nang marinig naman ito ng bata, panay lang naman ang pagtitig nito sa kanya habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla naman yung ngumiti, sabay abot sa kanya ng patpat na may kulay pulang balat. "Ibabad mo to sa maligamgam, tapos ipainom mo sa anak mo. Ingatan mo siya. Napakapalad naman ng anak mo, tiyo. Maranasan niyang magkaroon ng pagmamahal ng ama. Sige ho, mauna na ako." Wika ng bata pagkatapos nitong abutan siya ng maliit na patpat. Nang makuha na ni Paran ang bagay na yon, dali-dali namang tumakbo ang bata patungo sa likurang bahagi ng puno. Sinundan niya pa ito pero pagdating niya sa lugar, wala na siya roong nadatnan. Sinilip din niya ang itaas ng puno, ngunit hindi niya rin magawang masilayan ng bata sa lugar na yon. Dahil dito, labis-labis naman ang kanyang pagtataka, buhat sa mga bagay na nakita niya. Halos pakiramdam niya noon, parang panaginip lamang ang lahat ng bagay na kanyang nakita. Ilang beses niya rin yung pinag-isipan pero wala yung makuhang eksaktong kasagutan na makapagbibigay liwanag sa kanyang mga katanungan. Pagbalik niya noon sa loob ng bahay pagamutan, doon bumungad ang kanyang asawang naghihintay, kalong-kalong ang kanyang anak. Nang masipat naman ito ni Paran, inabisuhan niya yung uuwi na sila dahil wala naman silang makukuha sa lugar na yon. Dagdag pa niya na nagsasayang lang sila roon ng oras. Ayon pa sa kanya, bago sila nito matulungan, hihintayin pa ng mga itong nasa bingit na ng kamatayan ang kanyang anak. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang lumapit sa kanya ang manggagamot na nakarinig sa mga katagang lumabas sa kanyang bibig. Paglapit nito sa kanya, iritable naman yung sumagot sa kanya ng, "Huwag naman ho kayong magsalita ng ganyan. May kanya-kanya kami ritong trabaho.
at mas lalong hindi lang ho kayong pasyente rito. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nandilim ang kanyang paningin na siyang naging sanhi para bunutan niya yon ng baril. Pagkasa niya rito, agad naman niya yung kinuwelyuhan, sabay tanong rito kung ano ba dapat ang trabahong dapat nilang paglaanan ng kanilang mga oras. Dagdag pa niya na, ilang taon din siyang nakipagpatayan sa hanay ng mga dayuhan, pero ni minsan, hindi niya sinumbatan ng mga taong wala namang ambag sa digmaan. Mariinding inilahad ni Paran, trabaho nila ang mga bagay na yon, kung kaya't kinakailangan niyang gawin ito. Pagkalahad niya ng mga bagay-bagay, galit na galit naman niyang tinutukan ng baril ang ulo ng manggagamot na yon habang patuloy itong pinagmumumura. Wala namang naglakas loob na umawat noon sa kanya, maliban sa kanyang asawa. Maya-maya pa, nang medyo humupa na ang galit na nararamdaman niya, minabuti na lamang nilang umalis na sa lugar na yon. Pagkalabas nila ng bahay pagamutan, nakatikim pa yon sa kanya ng malulutong na mura kung saan hindi na nito tinangkapang sumagot. Nang makalayo na sila sa lugar, dali-dali naman nilang binagtas ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Paglagpas nila sa punong kanyang tinambayan, muli niyang nasilayan ang batang nakangiti habang patuloy na kumakaway sa kanila. Dahil sa ginawa nito, napangiti na lamang siya habang kumakaway naman doon pabalik. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nakabalik na nga sila sa kanilang bahay. Habang nakahiga noon ang kanyang anak, agad naman niyang isinaayos ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Kahit hindi siya nagtitiwala sa sinasabi ng bata, pilit niya yung sinunod sa pagbabaka sakaling baka doon gumaling ang kanyang anak. Nang mapainom niya na yon ng maligamgam, minabuti naman nilang pagpahingahin na ito. Kinahapunan, habang nagmemeryenda sila ng kanyang asawa, dumating ang iilang mga sundalong nakatanggap ng ulat ukol sa kanyang ginawa. Subalit imbis na dakpin siya nito, nagbigay lang yon ng abiso na huwag niya nang gagawin ang ganoong bagay. Matapos niyang makipag-usap sa mga sundalo, agad naman yung umalis nang wala nang ano pang sinasabi. Lubos naman yung ipinagpapasalamat ni Paran, lalo pat kahit papaano, kinikilala pa rin ng mga ito ang nagawa niya para sa bayan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, doon niya napansin ang mabilis na pagbaba ng temperatura ng kanyang anak. Unti-unti na rin yung nagkakaroon ng lakas para tumayo, indikasyon na mabisa nga ang gamot na kanyang pinainom doon. Dahil dito, napilitan namang bumalik sa bahay pagamutan itong si Paran kahit na 10 oras para hanapin ang batang nagbigay ng lunas sa kanya. Sa pagdating niya sa lugar, nadatnan niya yung nakaupo sa sanga ng puno, tulalang nagmamasid sa kawalan. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman itong hinawi ang tumutulo nitong luha at kasabay nito ang mabilis nitong paglundag sa puno. Paglapit ng bata sa kinaroroonan niya, nagtataka naman yung nagtanong ukol sa kung ano ang kanyang dahilan kung bakit siya bumalik sa lugar na yon. Wala naman. Nais ko lang sanang magpasalamat sa iyo. Magaling na yung anak ko dahil sa gamot na ibinigay mo. Kung hindi sana'y kakasama ng loob mo, nais ko sanang malaman kung saan ka nakatira para kapag may libre kaming oras, madalaw ka namin. Mahinahong wika ni Paran sa bata. Dahil sa kanyang sinabi, bakas naman ang lungkot sa pagmumukha nito na animoy meron yung matinding sikretong itinatago. Maya-maya pa, imbis na sumagot yun sa kanya, dahan-dahan lang yung tumalikod, naglakad patungo sa likurang bahagi ng puno. Pagbalot ng kadiliman sa katawan nito, ngumiti lang naman yun sa kanya habang unti-unting naglalaho. Paglaho ng nilalang na yon, nanatiling tulala lang naman itong si Paran,
mariing pinag-iisipan kung ano ang kanyang nasilayan. Nang makabalik na siya sa bahay niya, kampante naman siyang natulog katabi ang kanyang mag-iina. Habang nasa kasagsagan siya ng pamamahinga, doon siya dinalaw ng isang panaginip na merong kaugnayan sa bata. Ayon sa kanya na, habang mahimbing siyang natutulog, bigla na lamang niyang naramdaman ang paghila ng kanyang wisyo patungo sa isang lugar na medyo pamilyar sa kanya. Sa lugar na yon, nakita niya ang batang masayang naglalaro kasama ang dalawa nitong kapatid. Subalit sa paglipas ng mga araw, unti-unti rin yung nilamon ng sakit hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Nang ang bata na lamang at ang mga magulang nito ang natira, doon niya nakita ang minsang matandang nanirahan sa kanila na bumisita sa bahay nito. Pero imbis na tumulong yon sa kasalukuyang nangyayari sa pamilya ng bata, yun pa ang naging sanhi para lahat ito ay tuluyang bawian ng buhay. Hindi ko alam kung maniniwala kayo sa panaginip ni Paran, pero ang kanyang nakita noong mismong oras na yon ay ang pagpapalit ng anyo ng matandang minsan na ring kumalong sa kanyang anak noong nagdadao sila ng kaarawan nito. Pagsunggab ng nilalang sa kinaroroonan ng bata at magulang nito, walang habas niya yung nilapa hanggang sa tuluyan na yung mamatay. Magmula noon, nanatili na ang kaluluwa ng bata sa puno, ni minsan hindi hinangad na mawalay sa lugar. Nalaman din ni Paran na ang punong tinitirhan nito ay ang punong pinagtulungan nilang itanim ng kanyang pamilya. Matapos niyang masilayan ang lahat-lahat, agad naman siyang nagising dahil sa init na nanggagaling sa sikat ng araw. Akala niya panaginip lang ang lahat pero nakapagtatakang naaalala niya pa ito. Dahil sa mga pangitaing yon, bumalik ulit siya sa kinaroroonan ng bata magbabandang 4:00. Itinanong niya rito ang lahat-lahat at hindi naman ito itinanggi. Inilahad din ito sa kanya yung matandang nakita niya ang may kinalaman kung bakit muntik-muntikan nang mamatay ang anak niya. Nang marinig naman ni Paran ang kumpirmasyon ng batang yon, hindi na siya nagdalawang isip na pagplanuhan kung papaano niya papaslangin ang salot sa kanilang lugar. Naniniwala siyang madali lamang niya yung mapapatay buhat sa kanyang karanasan pagdating sa digmaan. Mag-iingat ka sa matandang yon, Manong. Wala kang ideya kung ano ang kaya nitong gawin. Napansin mo ba? Lahat ng matatanda sa lugar ninyo uugod-ugod na. Pero yung matandang yon napakalakas pa at pawang hindi tumatanda. Kung nais mo siyang patayin, hayaan mong tulungan kita. Heto, ipahid mo ito sa mga sandatang gagamitin mo. Sa tulong ng langis na yan, hindi tatalab sa mga armas ang mga makukunat nilang balat. Ituring mo yung regalo, sapagkat iisa lang naman tayo ng hangarin. Pangako, kapag namatay na ang demonyong yon, tatawid na ako sa kabilang buhay. Wika ng bata habang iniaabot sa kanya ang isang supot na naglalaman ng langis na halos hindi mawari ni Paran kung saang lupalop niya ito nakuha. Pagkatanggap niya ng bagay na yon, bigla naman yung naglaho na parang bula. Pagbalik sa normal ng paligid, inalaya niya yon ng isang puting kandila nang sa gayoy maging matiwasay ang pananatili nito. Makalipas pa ang ilang minuto, bumalik na nga siya sa kanilang tahanan, inilabas ang kanyang mga sandata at inihanda yon para sa gagawin niya. Inabisuhan niya rin ang kanyang pamilyang huwag magsasalita ukol dito nang sa gayoy hindi makatunog ang kanyang punterya. 5 araw ang lumipas. Umaga man o gabi, mariing pinagmatyaga ni Paran ang kinaroroonan ng matanda. Bawat galaw nito ay kanyang pinag-aralan, lalong-lalo na ang mga pinupuntahan nitong lugar tuwing sumasapit ang dilim. Ayon sa kanya na, sa kanyang pagmamatsyag ng ilang araw, doon niya natuklasan na palaging umaakyat ng bundok ang matanda
kasama ang iilang mga kabataang hindi tubo sa kanilang lugar. Napansin niya rin sa mga kasama nito na habang naglalakad ang mga yon, parang wala ito sa kanilang mga sariling wisyo. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat ay sa pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, bumababa yun ng bundok ng walang kasama. Sinubukan pang hanapin ni Paran ang kinaroroonan ng mga bata, pero tanging mga damit na lamang nito ang kanyang nakita. Dahil dito, kumonsulta rin siya sa mga albularyo para humingi ng opinyon ukol sa mga bagay-bagay na kanyang napansin. Sa 5 albularyong kanyang napagtanungan, iisang bagay lamang ang sinabi nito sa kanya, na ang nilalang na kanyang pinagmamatsyagan, hindi yung totoong tao, bagkus ay isa yung aswang na nagbabalat kayo. Matapos makumpirma ni Paran ang impormasyong yon, doon na niya isinagawa ang kanyang plano. Kampante siyang madali niyang matatakasan ng lugar, buhat sa nakatira ang matanda sa dulong parte ng kanilang baryo. Isang gabi, napakatahimik na ng paligid. Si Paran noon parang ahas na nagkukubli sa damuhang malapit sa bahay ng matanda. Ni isang segundo hindi niya inialis ang paningin niya rito upang masigurong wala siyang malalagpasang pagkakataon para asintahin ang nilalang na yon. Pagtungtong ng 11:00 ng gabi, doon niya nasilayan ang pagbukas ng entradang pinto ng bahay nito, kung saan agad namang tumambad sa kanya ang matanda. Habang dahan-dahan niyang naglalakad, kitang-kita niya ang panlilisik ng mapupula nitong mga mata. Panay din ang ginagawa nitong pag-amoy sa buong lugar na para bang meron yung nararamdamang kakaiba. Maya-maya pa, nasilayan na niya ang pagpalit anyo ng matanda, kung saan yun naman ang kanyang naging hudyat upang asintahin ito. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kinalabit ang gatilyo na siyang naging sanhi upang tamaan ang nilalang na yon. Para masigurong hindi na ito makakabawi pa, inubos ni Paran ang bala ng kanyang armas na tumama sa iba't ibang parte ng katawan ng matanda. Matapos ang mga pangyayari, mabilis naman niya yung sinugod at walang habas na inundaya ng saksak sa dibdib nito. Kahit pilit na nagmamakaawa sa kanya ang matanda, hindi niya na yun dininig. Para sa kanya, sapat na ang kanyang mga nalamang detalye upang patawan niyo ng parusang kamatayan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto niyang naghihingalo na ang matanda, agad naman niyang iniangat ang ulo nito, sabay wika rito ng, "Yan ang pabuya mo dahil sa ginawa mo sa anak ko. Akala mo hindi ko malalaman? Ngayon tatanungin kita, ano ang pakiramdam na ikaw naman ang nalalagay sa bingit ng kamatayan? Hindi ka ba natutuwa?" Nang marinig naman yon ng matanda, nagpumilit pa itong sumagot sa kanya, subalit sa kasamaang palad, hindi na nito kinaya. Maya-maya pa, pagramdam ni Paran na wala na yung buhay, agad naman niya itong kinaladkad patungo sa isang ukang malapit sa bahay nito. Dala ng kanyang galit, para niya yung basurang itinapon doon. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, sinuyod niya ang kabuuang bahay ng matanda, kung saan doon tumambad sa kanya ang iilang karne ng tao. May mga kamay pa siya roong nakitang nakasabit sa kusina na para bang pinauusukan yon ng matanda. Dahil sa kanyang mga nasaksihan sa lugar, nagpasya siyang sunugin ang kubo. Yun na lamang ang naisip niyang paraan upang mapagtakpan ang lahat ng karumal-dumal nitong gawain. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali naman siyang bumalik sa punong kinaroroonan ng bata, kung saan doon na niya yon nakitang nakatayo sa tabi ng kandilang kanyang sinindihan. Pagkamatay ng kandilang yon, agad naman itong nagluha sa kanyang harapan at magmula noon, hindi niya na ito nasilayan sa lugar.
Bagaman nakatawid na ang kaluluwa nito, patuloy niya pa ring binibisita ang puno, pagpapakita ng kanyang pasasalamat dahil sa ginawa nitong pagsalba sa kanyang anak. Pero alam niyo ba na dahil sa pangyayaring yon, nabuksan ang paniniwala ni Paran na totoo talaga ang mga aswang. Alam niya ring mamamatay ang kanyang anak kung hindi dahil sa naging tulong ng misteryosong bata na nakatira sa puno. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung bata na nagkaroon bigla ng kakayahan, kasi kung papansinin ninyo yung kwento, ordinaryong bata lang to yung tumutulong kay Paran. Pero nung pinatay siya ng aswang, tapos lumipat siya, yung kaluluwa niya nalipat sa isang puno, akin lang pakiramdam ko naging engkanto na to. Kung hindi man siya naging engkanto, may mga engkanto na natuwa sa kaluluwa niya tapos tinuruan siya ng kung ano-ano. Kasi kung ordinaryong kaluluwa lang to, unang-una, hindi nito kayang turuan o tulungan si Paran kung paano mapapagaling yung anak niya, tapos kung paano papatayin yung aswang na pumatay sa kanya. Diba? Yun lang yung nakita ko sa buong kwento, pero overall, sobrang ganda nito. Yun lang yung sa akin yung kaluluwa ng bata, pwedeng naging engkanto na o kinupkup ng mga engkanto para turuan ng kung ano-anong pamumuhay nila. Tsaka kung paano rin sila makakatulong sa ibang tao. Kasi, di ba ang sabi rito, sila paran din yung nagtanim ng puno So siguro bilang pagtanaw ng utang na loob ng mga engkantong nakatira doon, pinadaan nila yung tulong kay Paran sa pamamagitan ng kaluluwa ng bata. Di ba? Make sense? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.